Ang sarap. Nakalimutan ko pangalan ko. Masarap. Panalo. Kain tayo. Simut sarap. Hello mga friends! Today magluluto tayo ng dinuguan. Ang ingredients natin, 1.5 kilong baboy, pinahiwan natin ng maliliit, 600 grams ng dugo, 2 pirasong malaking sibuyas, 1 buong ulo ng bawang, 3 pirasong siling green, yung mga pangsigang, 5 pirasong laurel leaves. Gagamit din tayo ng canola oil, dato puti vinegar, at black pepper. Tara, luto na tayo. Una natin gagawin ay mag-isa ng bawang at sibuyas. Tsaka natin lagay ang ating baboy. Isang buong ulo ng bawang ko para maging malasa yung ating karne. Hintayin lang natin maging light brown yung ating bawang bago natin sisunod yung ating sibuyas. Isunod natin yung ating sibuyas. Now, pwede na natin ilagay yung ating karne. Igigisa natin mabuti yung ating karne. So, haluin lang natin mabuti hanggang kumalo yung sibuyas sa kabawang sa ating karne. Medium fire lang. Then, takpan natin hanggang magtubig yung ating karne. Check natin yung ating karne. Yan. Makikita natin na lumabas na yung tubig ng ating karne. Kusa siyang nagtutubig. So, haluin lang natin siya. Yung ating karne, nilagyan na natin to ng salt and pepper. Ngayon, lagyan na natin ng suka yung ating karne. Lagyan natin siya ng 1 cup of vinegar habang pinapalambot natin siya. So, gagamitin natin 1 cup. Sabay yan sa pagpapalambot ng ating karne. Depende sa inyo kung gusto nyo maging maasim yung dinuguan, sa huli nyo na siya dagdagan ng suka. Baka maging masyadong maasim, mahirap titukuhin. Lagyan natin ng 2 cups of water. I-medium fire lang natin siya. Once na kumulo na yung ating suka at tubig, pwede na nating haluin yung ating karne. Then, takpan natin. Dagdagan natin yung ating black pepper. Pampalasa tong black pepper. Yung salt, sa last na natin siya ilalagay. Pag tinikman na natin yung ating dinuguan. Yan, nakita na natin kumukulo yung ating sabaw. Pwede na natin i-mix. Haluin lang natin para yung suka mag-mix dun sa ating karne. Then, takpan natin siya. Hintayin natin lumambot yung ating karne. Check natin yung ating karne kung lumambot na. Naka 15 minutes na tayong pagpapakulo. Kapag may suka, mabilis lumambot yung ating karne. Ayan, makikita nyo yung tubig natin kanina, nabawasan na. Nag-evaporate na siya kasi nalalambot natin yung karne natin. Check lang natin. Ayan na. Malambot na siya. Nasa inyo kung gaano kalambot ang gusto nyong ma-achieve sa inyong karne. Since nabawasan na yung tubig natin, dagdagan natin siya ng 2 cups of water. One more cup. Depende sa dami ng sabaw na gusto nyo. Yung iba kasi gusto yung dinuguan. Yung iba naman gusto masabaw. Kami ni Di gusto namin yung masabaw. Kasi sabaw pa lang ulam na. So gawin na natin 3 cups ng water. Kasi mag-evaporate pa din to kasi pakukulan pa natin hanggang mas lumambot yung ating karne. Kapag nakuha na natin yung lambot ng karne na gusto natin, lalagay na natin yung ating dugo. So, pakaluan lang uli natin to mga 15 minutes. Ilagay na natin yung ating dugo. Mga friends, check na natin yung ating meat. Malambot na siya. Ayos din yung taba, oh. Lambot na. So, haluin lang natin siya. Then, tikman natin kung okay na yung timpla. Kung kailangan ng asin, more paminta, or suka. Yung timplang gusto natin is medyo may asim lang. Pero hindi naman sobrang asim na parang adobo na. So, dagdagan natin siya ng konting suka. Since ito ay half cup, mga ano lang, 2 tablespoon. Nagdagan natin yung ating paminta. Mas Sarap kasi madaming paminta. And 1 tablespoon of salt. Hintayin natin siyang kumulo. And lalagay na natin yung ating dugo. Pwede na natin ilagay yung ating laurel leaves. Pampalasa to eh. Fire leaves. So, hintayin natin siyang kumulo. Itong mga oil na to, pwede natin yan tanggalin. Bawasan lang natin para hindi naman sobrang oily ng ating dinuguan. Hindi naman maiiwasan to kasi yung karne natin may mga taba eh. So, bawasan lang natin siya. Pagkatapos nating pakuluin yung ating dinagdag na suka, maglagay na tayo ng laurel at isang pirasong siling green. Since kumukulo na siya, kulong-kulo na, patayin muna natin yung ating apoy. Tsaka natin ilagay yung ating dugo. Kaya natin pinatay yung apoy para hindi makunta o magbuo-buo yung ating dugo. So habang nilalagay natin yung dugo, continuous lang yung paghalo. Yan, na-mix na natin siyang mabuti. Pwede na natin buksan ulit yung ating stove. Yan, makikita nyo, hindi ganun uubo yung ating dugo. Medium fire. Pakuluan lang natin mabuti hanggang maluto yung dugo. Dagdagan natin ng half cup of water. And continuous lang yung paghalo. Idagdag na natin yung sili natin. Pampalasa at saka pampabango. After 10 minutes, check natin yung ating dinuguan. Yan, kulong-kulo na siya. Kailangan natin lutuin mabuti yung dugo para masarap. Makikita nyo, hindi nag-uubo yung ating dugo. Parang creamy lang siya. Haluin lang natin mabuti. And ready to serve na to. Best to, kapartner ng puto pang merienda. At syempre, rice. Kapag tanghalian or hapunan. And this is our dinuguan. Tara! Subukan na natin. Try nyo din tong recipe namin. Ah. Sabihin nyo kung masarap. And here's our Finished product. Pork dinuguan. Tara, kain tayo. Hello mga friends! This is me! And this is T! Tikman na natin yung ating pork dinuguan. Wow! Bango! Yummy! Sa Bicol nga pala, ang dinuguan ay ginagawang topping sa pansit. Tapos ginagawa rin siyang pulutan. Lalo na yung yung bituka. Yan, hilig ng mga sa inuman, pulutan yung dinuguang laman loob. Yummy yun. Kaso, malakas din sa yurik kasi laman loob. Pwede rin sometimes sa merienda, lalagyan siya ng puto, hinahaluan ng puto, masarap din. Pero ngayon, kanin. Wala tayong pansit tsaka puto. Kanin ang partner. Since lunch time ngayon, kanin talaga. Try na natin. Kain po! May sili siya, masirang. Pwede niyong hiwain na maliliit yung sili para maging mas maanghang. Pwede rin kisatin. Depende sa panlasa niyo. Pwede rin chili flakes. Depende sa request ng kakain. Kain tayo. Sado, Daddy? Lagi po sado. Sarap nung nagmamantika yung dulo. Habang tumatagal to, mas masarap. Sa mga pangalawa, pangatlong init ng dinuguan, lalo siyang nagmamantika, lalong sumasarap. Mga pangat na ulam. Try niyo yung recipe namin. Comment kayo kung anong lasa. Comment below. Huwag po kayo mahiyang mag-comment. Ma-improve po namin yung aming recipe. Pwede nyo rin i-share yung inyong experience sa pagluto ng mga recipe namin. Or kung meron kayong suggestion, mga nais na ipaluto, baka kaya namin gawin o niming lutuin, susunod po namin. Kain na rin kayo. Bye-bye. Don't forget to like, subscribe, and click the notification bell. Para ma-notify kayo lagi kung may meron kaming bago. Keep on supporting me in this vlog venture. Salamat! Salamat! God bless!